hapon ulit sa inyo. Nandito tayo ngayon ulit para ituloy yung ating midterm review. Ito na ngayon ang part 2 ng midterm review for general mathematics ng mga grade 11 students. So, yung last topic natin was midterm review 1 to 10. Kasi this is 50 items. So, ngayon yung part 2 natin, which is 11 to 20. Okay? So, let's start. Question number 11. Which of the following is an example of a rational function? First, we have to know what is a rational function. So, ito yung mga given natin, diba? Isulat lang natin yung ating mga given. Ay, hindi nagpo-focus. Ayan. May eskinol pa dyan. Sorry naman. Okay. So, ating mga given ay sa letter A is 5x over x minus 1 is equal to 3. Letter B is 5x minus 2 over x minus 1. Letter C is 2 over x minus 1 is greater than 2. And the letter D is 5x over x minus 3 is less than negative 4. So, yan ang ating mga given na pagpipilian sa choices. Ipaliwanag muna natin kung ano yung rational function. Ang rational function is a quotient of a polynomial. So, meron tayong, pag sinabi natin quotient, syempre, ito na yan. Pasok naman silang lahat kasi naka-fraction or naka-over, meaning quotient sila. Diba? So, number 1 yun. Number 2, ang isa pang characteristic nan, where P of x is equal to Q of x, tapos ang Q mo dapat hindi mag-equal to 0. Kasi magiging undefined siya, diba? As previously stated. So, by looking at the givens below, given here, makikita kagad natin na si letter C ay hindi yung numerator. The numerator is not a polynomial. Kasi kailangan polynomial sila. Kasi katulad ng sabi ko kanina, ang definition ng rational functions ay quotient of polynomials. In this case, letter C, yung numerator niya is not polynomial. Hindi siya nag-satisfy dito. Kasi dapat at least degree 1. So, diba, ito x1 is degree 1 yan. So, yan yung sinasabi nila na degree 1. At least degree 1. Dito sa letter C, walang degree. So, hindi yan ang sagot. Hindi siya rational function. Let's look at number 12. Which of the figures illustrates the graph of the equation f of x is equal to 3 times x minus 2 squared? Pag in-expand natin yan, ang makukuha nating sagot ay 3x squared minus 12x plus 12. Okay? So, given lang yung mga graph sa letter A, it's on the positive x and negative y. Sa letter B, it's on the positive y and positive x. And it opens upwards. Sa letter C, it's on the negative x and y. And then lagyan natin ng letter A, letter B, letter C. And yung letter D natin ay positive y, negative x. Okay. Wala siyang nakasulat na number. Pero, makikita natin, base dun sa expanded equation, kasi ang opening kasi ng isang quadratic function, malalaman natin kung it opens upwards or it opens downwards base sa kanyang first term. So, pag ito negative, downwards yan. So, since ito ay positive, ang opening natin upwards. So, meron na lang so wala na si A. Cross out na natin si A and si C. Obviously, those are not the answers. So, ngayon, paano natin malalaman kung
positive or negative ba, kung nasa positive x ba tayo or sa negative y, negative x. Kukunin natin yung vertex. So, para makuha natin yung vertex, x is equal to negative b, 2a. Okay? So, sa ating given, ito ang a, ito ang term b, at ito ang c. So, meron tayong negative 12, so magiging positive 12 over 2 times 3 is 6. So, we have 2. So, looking at this, mukhang letter B tayo pinupoint na graph. Okay. Number 13, question number 13. Which of the following is not a characteristic of the graph x squared, f of x is equal to x squared plus 9? Okay. So, obviously, this one opens upwards. Diba? It opens upwards. So, kasi positive yung ating first term. So, ang ano natin, A, it does not cross the x-axis. B, it crosses the y-axis. D, vertex is 0 and 9. And C, it opens downwards. So, the answer to this one, obviously, is letter C. Because our first term is not negative. Okay? Lagi nating titignan yung first term para malalaman natin kung ang function ba natin opens upwards or opens downwards. Pag positive, pag negative. Number 14. Which of the following represents the inverse of f of x is equal to 12x? Paano ba tayo nagagawa ng inverse? Paano natin ito gagawing? Paano natin siya gagawing inverse? Ang first step natin is to change the equation to, ito, gagawin mo munang y. Okay, that's the first step. Ang second step, babaliktarin mo ngayon. I-replace mo yung x ng y. So, ilalabas natin tong x. X, tapos ito, ipapalit natin dito. Okay. Now, ngayon, isosolve na natin yung isosolve na natin isosolve na natin ngayon si y. Okay? So, kailangan maiwan si y dito. Paano siya maiiwan dyan? Divide both sides by 12. So, y is equal to x over 12. Ngayon, tignan natin ngayon yung mga given kung alin ang magsasatisfy. Sa letter A, if x is 1, the f of x is 12. Tama ba yon? Hindi, di ba? Kasi, pag niligyan natin to ng 1, magiging 1 over 12. So, ayun, mukhang nakita na natin kagad yung sagot. The answer would be letter B. Kasi may table naman eh. So, if x is 2, 2 over 12, this is gonna be 1, 6. So, satisfy yung pangalawa. If x is 3, and this will be 12, this is gonna be 1 over 4. And then if x is 4, it's gonna be 1/3. So, the answer is letter B. Number 15. Find the inverse function of x given that f of x, so f of x is equal to 5x minus 8. Okay. 1-to-1 function lang yan. So, paano natin makukuha? Again, our first step is to replace the f of x with y para mas madali. That's na step number 1. Step 2, interchange the x and the y's. So, x will be here, and lahat ng may x ay magiging y. Step 3, solve for y in terms of x. So, ito, lipat natin dito, x plus 8, tapos, minus no. And then, ito, divide by 5. So, our inverse function is x plus 8 over 5. And that answer is letter B. Number 16. What are the x-intercepts of the graph
f of x, ayan, intercept, x-intercept is equal to x squared plus 4x minus 21 over x squared minus x minus 20. Okay. So, dito, ang kukuhain natin is yung x-intercept. At usually, ang x-intercept, ito lang. Yung sa numerator lang ang kukunin natin. So, paano natin gagawin yon? Kailangan muna natin siyang i-factor out. Diba? Factorization. So, puput ko na rin siguro sa teaser card or sa link yung lesson ko or yung tutorial ko on how to do factorization. So, dito, ano ang mga factors ng 21 na pag pinag-combine mo ay makakakuha ka ng 4x. Diba 7 and 3? So, alam na natin na may x dyan. Tapos, may x din dito sa kabila. Tapos, ang factor ng 21 is 7 and 3. Ano ngayon ang sign na gagamitin natin para magkaroon tayo ng positive 4x? So, syempre, yung mas mataas, yun ang gagamitin natin para positive siya. Ayan. So, ngayon, pag inequal mo sila sa 0, and x minus 3 is equal to 0, makukuha mo is x equals negative 7 and x equals 3. So, yun ang ating x-intercept. 19. What is the vertical asymptote of f of x is equal to x minus 3 over x squared minus 8x plus 15. So, kanina yung horizontal asymptote, yung quotient, ang kinuha natin, yung quotient ng first degree, pag magkaparehas lang sila ng degree. Iba kasi yung rule pag magkaiba. So, yun yung paraan ng pagkuha ng horizontal asymptote. Pagka naman vertical asymptote, ang kukunin natin yung denominator. Ikukunin natin yung mga values na hindi pwedeng nandun yung ating line kasi magzi-0. So, paano natin yung gagawin? Ito, makikita mo naman to dito, naka-expanded form siya. So, ang gagawin lang natin, factor out natin, tapos i-equal natin to 0 para makuha natin yung mga values ng x sa vertical asymptote. Okay? So, again, ito may x, tapos ito ulit may x. Tapos 15. Ano ang mga factor ng 15? 5 and 3. 5 and 3. So, we have 5 and we have 3. So, para makakuha tayo ng positive 15 at negative 8, kailangan, anong gagawin natin sa kanya? Kailangan, parehas siyang negative para mag-positive dito. Tapos, pag sinolve mo yan, magiging negative 8x. So, ito na ngayon yung mga, natin. Tapos, katulad ng ginawa natin kanina, equate natin siya to 0. Para makuha natin is x is equal to 5. Tapos, ito, ganun din. X minus 3 is equal to 0. So, magiging x is equal to 3. Ayun na. So, ang answer natin ay letter A. Number 20, the final number for our part 2 of our midterm review. So, solve lang tayo ng, we will solve for x. So, ito yung isosolve natin. X over x plus 2 minus 1 over x minus 2 is equal to 8 over x squared minus 4. Paano natin yan isosolve? Katulad ng ginagawa natin sa iba, una muna, gagawin muna natin siyang 0. I-equate natin siya to 0. So, paano yun? Ilipat natin si 8 kasama ng mga iba. X plus 2 minus 1 over x minus 2. So, nilipat natin positive. So, magiging 8, minus 8, x. Ang gawin natin, i-expand na natin to. X plus 2, tsaka x minus 2 is equal to 0.
Ano ang next step? Siyempre, pag nag-a-add tayo ng fractions, di ba? Or nagsusubtract ng fractions, ang una nating chine-check yung denominator kung pare-pareho siya. Since ito, hindi pare-pareho, anong gagawin natin para magpare-pareho? Dito, mag-multiply tayo ng x minus 2. Siyempre, sa baba din. Tapos dito, mag-multiply tayo ng x plus 2. So, siyempre, sa baba din. So, ayun na. Ano na? Magiging x plus 2 times x minus 2 over distributive property x squared minus 2x minus x minus 2 minus 8. Okay? Tapos, pagsamasamahin na natin yan. So, ito, teka lang. Buburahin ko na, ha? Para yung next step na tayo. Ano na nga ulit yun? X squared minus 2x minus x minus 2 minus 8 over x plus 2 times x minus 2. Simplify natin yung nasa taas. X squared minus 3x minus 10. Ayan. Tapos, simplify na natin to. Simplify natin, ha? Magiging x squared. Ay, hindi. Paano ba x squared? So, magiging x ito ay magiging 5. Tapos, ito ay magiging 2. So, ito positive. Ano, negative ito pala. Negative, tapos ito positive. Okay, yan. So, yan ay simplified. Okay. Tapos, next. X minus 5 times x minus plus 2 over x plus 2 x minus 2. Ito makakancel. So, x minus 5 over x minus 2. Pero ang kinukuha lang dito ay yung numerator. So, equate natin to. X minus 5 is equal to 0. So, x is equal to positive 5. Yun na ang sagot sa number 20. That is letter B. Maraming salamat po ulit sa lahat ng mga nanonood sa aking mga tutorials. Minsan alam ko medyo magulo, pero you can comment down kung ano yung mga hindi nyo masyadong naiintindihan. Tapos i-discuss ko na lang sa comment box din. At gusto ko rin magpasalamat kasi ako po ay nakapasok na sa 700 subscribers. Maraming salamat po. At nagulat din po ako na mayroong 300 views in just one day yung aking video. Para sa isang small YouTuber na kagaya ko, napakalaking bagay na po nun. Patuloy nyo po sana akong suportahan sa mga videos na i-upload ko. At abangan nyo po ang part 3 ng ating midterm test review. Marami pong salamat ulit. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod. Bye!